Umarangkada na ang alok na libreng sakay ng LGU Kanakman sa mga commuter na pauwi sa bayan lalo na tuwing gabi mula sa Naga City. Sa video na ito ni Mayor Nelson Legaspi, makikita ang pila ng mga commuter na pauwi sa bayan mula Naga City na wala na masakyang jeep kahit alas 7 pa lang ng gabi. Nagkaigo kita ng libreng sakay. Iyan, ninhuri po kan mga agos kan mga pangapudan sa kuya sa personal message, may chat, may Viber, and may nag-social media na about sa problema na na-encounter kan sa tuyang mga passenger pagkakabanggi. And bago man kita nag-gibunin aksyon, pighiling tamalangad ang sistema and nagpundusir man kita nin mga entrevista sa bako sa lang sa pasayro nag-uusip but also sa mga drivers. Hiniling ta ko ng sitwasyon, taano ta pagkakabanggi, tambak na ng pasayro and mayo na ang masakayan. And saro pa sa mga kadagdagan pong reklamo kasi mga pasayro ta na nakakaigonin overcharging pagkakabanggi. Naayon sa alkalde, nang dahil sa walang prenong malaki ang taas presyo sa langis, kaya may mga tsuper na hindi na bumabiyahe tuwing gabi. Ang pagpasiling kasi ng Panagasin, inisip, normal lang pamasahe. Ang pamasahe ni po normal. Ang pagpapanaga na po pagkakabanggi, malaman kami lang panaga. Tapos, yun lang po doon pigasahan doon sa, sa sintro. Sarong pila na lang, sir. Sarong, mga 300 daw pa yan. Logi na po. Ang koleksyon ng pigdiyo, 240. Ang pilang ininyo. Iyo po. Ang makrudo po kami balikan, 200. Iyo po. Minsan, ang pagkanaman, mamayo man kami lang kung pasiro. Iyo po. Kaya si operator ni po, nagagad man kaming minsan ang boundary ni po talaga 550. Ngunyan, ang nababoundary man niya sana, 400, 300. Kung hiling taman kaya, garurasan na bilang kuta na talaga mag-overcharging, ang papuli kaya, ang panaga kaya, mayo naman po nilaog. So kung ang auto mo, waluhan sa naman ang tukaw, baka ang krudo mong mga 250 pesos na makukoleksyon mo, sa krudo sa naman puli. So ano mabalik ka pa? Ngunyan, bilang sarong local chief executive, gusto tang ma-address ang problema kan tao, solusyon ang pighanap ta. Pig-employ ko ang sa tuyang mga sasakyan na sa diri kang gobyerno, sa panahon sa na, ma-augment sa na duman sa panahon na mayo na ni nagbabiyahe. Ayon sa alkalde, masusustain naman ang libreng sakay gamit ang emergency fund at diversion ng ibang budget para masolusyonan ang kasalukuyang problema. Nagpapasalamat din ang alkalde sa suporta ni Governor El Rey Villafuerte dahil sa suporta sa Natura programa para matulungan ang mga commuter. Nag-coordinate ako sa Kapitolyo. Kinaulay ko ang gobernador duman na dahing habas na magtabang sa to, na kung in kaso umabot ang punto, worst comes to worst, na talagang nag-strike, mayo na nin masasakayan, pili daw nga kung pasubilong ka bus mo dyan, ng mga brown na bus. Mayo reklamo. Sige, kung kailangan, itutulog natin yan para masolusyonan natin ang krisis na ito. Bagamat hindi tayo may kagustuhan dito sa krisis na ini, pero tayo mga Pilipino nagpapasa ng mga problema. Nahiling ko naman na garo nga ako, day papalaod ang bus pagkaaldaw duman, masasakitan. Pwede daw ako i-converta duman sa mga harali po sa araw, sa mga auto ini, sa mga response ko nila. Bako ilti, tumadaldara ko na itong el. Mayo man yung problema. Kaya lalong kuminusog si buot ko, na ipadagos ang libreng sakay sa paagi kan tabang kang provincial government kang Camarines Sur. Pero ang iba dyan, sige sa naman ang taratsar. Sige sa naman ang turoyo, mamang ginigibong solusyon. Puro sa naman paritrato, pasikat, maman nagtatao. Kami, pag may problema, may solusyon, may tinatao. Jan Amador, CSN.